guys! For today's video, gagawa tayo ng ginataang kalabasa at sitaw. Meron tayong sibuyas, bawang, magic sarap chicken cubes. Meron din tayong asukal, meron tayong suka, meron tayong chicken, tsaka gata. Okay guys, igigisa muna natin yung chicken. Lalagay tayo ng sibuyas. Bawang. Chicken. Tuloy-tuloy lang guys hanggang maging brown siya. Maglalagay muna tayo ng konting water guys. Ayan, medyo brown na siya. After nyan, lalagyan natin ng konting water para maluto talaga yung chicken. Ayan po, ayan. Ayan. Guys, hintayin natin na matuyo yung tubig na nilagay ko guys. Ayan guys, nawala na yung tubig na nilagay ko. At luto na rin yung chicken. Lagyan lang natin ng konting suka. Konti lang. Ayan, next natin yung gulay. Mahina lang yung apoy guys. Isang secret pa guys, kasi yung iba pag nagluluto ng ginataan nangangamoy, may kakaibang amoy. Eto guys, ang gagawin mo kasi yung gulay, tanggalan mo ng parang ano niya, tubig niya sa katawan bago mo ilagay yung gata. Yan yung sikreto guys. Ayan, mahina lang yung apoy, tanggalan muna natin ng tubig sa katawan. Yan guys, kung nakikita nyo medyo nawala na yung tubig sa katawan ng gulay. So lalagyan na natin ng gata. Yan. Ayan. Tapos, hintayin lang natin guys na kumulo at ilalagay natin yung chicken cubes. Ayan guys, kumulo na siya. Ilalagay natin yung chicken cubes. Okay.
Tapos yung sugar. Pag medyo kulang sa lasa yung gata, guys, lagyan natin ng magic sarap na konti. Kalahati lang, guys, para hindi masyado. Dagdagan natin ng asin, guys, konti lang. Ayan, hintayin na lang natin na maluto, guys, at lumambot yung gulay. Ayan na ang ating ginataang sitaw na kalabasa. Ayan na po, guys. Ayan po. Ayan. Luto na.